This is Zen Bautista Kitchen Romero with Arceli of Canada. Since for everyone, we hope you like it. Yes, we hope you like it. Sana'y wala nang sakuna o kalamidad na darating pa. Ilan pang buhay ang mawawala. Panginoon ko, maawa ka. Bakit sunod-sunod ang mga trahedya? Lindol, bagyo, El Nino at Corona. Ito ba ay paalala o parusa? Dahil kulang ang aming paniniwala. Nakakalungkot at nakakatakot. Iligtas mo kami sa di magandang pangyayari. Huwag mo sanang ipahintulot na kami susukot sa mga darating na pagsubok. Di nawawala ang sakuna kung hindi sunog. Ito ay baha, walang katapusang pagdurusa. Kailan maaalis ang pangamba? Bakit sunod-sunod ang mga trahedya? Lindol, bagyo, El Nino at Corona. Ito ba ay paalala o parusa? Dahil kulang ang aming paniniwala. Nakakalungkot at nakakatakot. Iligtas mo kami sa di magandang pangyayari. Huwag mo sanang ipahintulot na kami susuko sa mga darating na pagsubok. Bakit sunod-sunod ang mga trahedya? Lindol, bagyo, El Nino at Corona. Ito ba ay paalala o parusa? Dahil kulang ang aming paniniwala. Nakakalungkot at nakakatakot. Iligtas mo kami sa di magandang pangyayari. Huwag mo sanang ipahintulot na kami susuko sa mga darating na pagsubok. Huwag mo sanang ipahintulot na kami susuko sa mga darating na pagsubok. Sa mga
na pagsubok. Thanks for joining. You're welcome. Thanks for